Ikatlong sunod na rollback sa produktong petrolyo, inaabangan na ng mga motorista. Nagbabalik live si Russell Simorio. Russell? Ivy, magandang balita sa mga motorista dahil may aabang ang bawas presyo sa produktong petrolyo epektibo bukas. Kaya asahan daw na maraming magpapa-full tank sa mga gasolinahan. Nagsisimulang araw ni Mang Joselito sa pamamasada ng jeepney. Bahagyang nadagdagan daw ang kanyang kita nang ipatupad ng LTFRB ang 2 pisong taas singil sa pasahe mula sa dating 9 pesos na minimum fare sa jeep. Ngayon, 11 pesos na ang minimum na pasahe. Pero makakabawi raw sila sa kita kung tuloy-tuloy na ang pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo. Maganda sa amin yon dahil bababa ang gasolina at saka ang diesel. Lalaki ng kita namin ng konti. Hindi gaya dati taas na taas na inaabot ng kulang-kulang 100 ang 1 litro. Para naman sa tricycle driver na si Mang Robert, kulang na kulang pa rin ang kinikita niya sa maghapong pamamasada. Bukod sa matumal ang pasahero, malaki rin ang gastos niya sa langis at pang-boundary pa. Bihira ang pasahero, kaya mahirap yung pasada. Okay lang, sapat lang. Medyo maliit ang kinikita. Mas malaki ang gasolina kasi mataas yung gasolina eh. Ay yung gasolina ko maghapon, nasa 400. Pero sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, ipatutupad bukas ang ikatlong sunod na linggo na rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Posibleng umabot sa 4 pesos and 60 centavos hanggang 4 pesos and 80 centavos ang kada litro ng gasolina, habang nasa 1 peso and 90 centavos hanggang 2 pesos and 10 centavos ang rollback sa diesel. Ayon sa Department of Energy, gumaganda ang supply ng langis sa pandaigdigang merkado, kaya nagbabago ang presyo. Ang isa sa mga factor, yung maramihang COVID-19 testing sa China. Alam naman natin na ng China, isa sa mga top consumers. So, ibig sabihin, kung meron pa silang surge ng COVID, so bumaba ang demand nila sa petroleum products kasi karamihan naka-lockdown. Malaking bagay man para sa mga tsoperang sunod-sunod na rollback, hindi pa rin daw maikakailang malaki ang naging epekto ng mataas na presyo ng langis, hindi lang sa presyo ng ibang bilihin, kundi sa kabuhayan ng mga tsoper. Napakamahal pa rin ngayon, bumaba pa rin ang gasolina. Napakamahal pa rin. Dapat ay mas pababa pa para kami mas lalong umayos ang aming paghahanap buhay. Ivy, alam mo, umaasa mga motorista na magpapatupad muli ng bawas presyo sa produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis sa mga susunod na linggo. Pero sa pakikipag-usap natin kanina sa Department of Energy, bagamat may tsansa na magkaroon muli ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo, meron ding tsansa na magpatupad din ng oil price hike, lalo na kung hindi magiging stable ang supply ng langis sa international oil market. Ivy. Maraming salamat, Russell Simorio.